kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites ka. Magandang hapon mga kaibigan sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa Jamie Afordabags at Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating NCR Action Co Center Satellite Office. Makakapanayam natin ngayong hapon si Caro de Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List NCR. Caro, hapon po. Karudi, magandang hapon. Karudi, magandang hapon po. Sandali lamang mga kaibigan, aayusin lamang po natin ang ating linya nang sa ganon ay makapanayam natin ng maayos. Yung po namang mga dumulog at humingi ng tulong, kasama na rin si Caro de Vizcaya sa agarang pag-aksyon o ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List sa kanila po namang mga problema. Ang problema po mga kaibigan, na idinulog sa atin ay iba't ibang klase po ito. Kaya makinig at antabayanan nyo po sapagkat lahat po yan ay ating itatampok ngayong hapong ito. Balikan ko lamang po si Karudi. Karudi, magandang hapon po. Karudi, magandang hapon. Dito muna lang, huwag ka na mahiya. Speaker. Hello, Karudi, magandang hapon. Karudi. Magandang hapon po dyan, lalo sa ating pambayan, sa bulan. Opo. Karudi, eto na naman po tayo para magbigay ng serbisyo publiko. Kasama nyo po dyan at katabi nyo po si Alma Puedan. 4 na taon na siyang lumalaban sa stage 2 breast cancer. Ngunit ang kanyang inilapit ngayon sa ating programa ay hindi para sa kanyang cancer, kung hindi ay ang nakitang sakit sa kanyang puso nitong buwan lamang ng Hunyo. Magandang hapon sa iyo, Alma. Magandang hapon din po. Kumusta ang pakiramdam nyo ngayon, Nanay Alma? Masaya po ako, sir. Opo. Matindi ho itong sakit na pinagdadaanan nyo. May cancer. Pagkatapos may natuklasan ho na sakit kayo sa puso. Opo. Opo. So, Nanay, sino po ang kasama nyo ngayon na nag-aasikaso para po sa inyong gamutan? Minsan po ako, minsan yung asawa ko pag walang pasok. So, nagtatrabaho pa ho yung inyong mister? Opo. Anong klaseng sakit sa puso ba itong iniindan nyo ngayon, Nanay? Nakita ko kasi sa today ko po, sir. Yun nga po, na-atake na daw po ako. Kaya kailangan po akong magamot sa heart center. Angiogram po ako. Opo. Ito namang cancer nyo, matagal na ho ba ito? Noong 2020 po, sir. 2020. Itong pag-atake sa puso nyo, Nanay, kailan po ito nangyari? Wala po kasi akong nanay. Basta nung nagpa-laboratory pa ako ngayong June, doon po lumabas na gawa po nung nagpikimo daw po ako na apekto po yung puso ko. Ayun, so wala kayong naramdaman na meron na pala kayong problema sa puso. Ano po? Opo. Opo. So sa kasalukuyan po, Nanay, patuloy pa ba ang inyong chemotherapy? Tapos na po yun, sir. Tapos na.
Ito namang sa puso mo, nanay, ayon sa doktor, ano daw po ba ang dapat gawin natin dito sa sakit nyo sa puso? Yun nga po, i-angiogram po ako. Tapos, depende po kung ano daw po yung makita. Mas, ano daw po, i-angioplastic daw po ako. Ayun, so Mas kailangan tutukan pala itong sakit nyo sa puso. Pero yung cancer nyo, nanay, magaling na ho ba kayo o tuloy-tuloy pa yung gamutan nyo sa cancer? May maintenance po ako. Opo, nagagamot po ako, sir. Ayun. Okay. At nanay, dito naman sa proseso na pagdadaanan mo sa sakit mo sa puso, mga nasa magkano po ang kailangan nyo po at magagastos nyo po dito? Ang estimated po sa ngayon, nasa 150,000 po. Ayun, medyo malaki-laki rin, nanay. Ano po? Opo. Okay. Para tugunan at bigyang aksyon ng inyong alalahanin, balikan natin si Karudi. Karudi, magandang hapon po uli. Magandang hapon po dyan sa inyo lahat. Opo, Karudi, ito pong katabi nyo si Nanay Alma. Nabanggit at nagkausap na kayo patungkol po sa kanyang hinaing at patungkol po sa kanyang karamdaman. Ano po ang maring maitulong ng Ako Bicol Party List para po kay Nanay Alma? Kung ako, ito ay araw ng ating pagbibigay ng Ako Bicol Party List dito sa atin sa Kongreso, sa North Gate. Lumapit sa atin si Nanay Alma upang humingi sa Ako Bicol Party List ng tulong. At ito ko naman nilapitan niya upang makita yung kanyang mga dokumento. At ito naman ay nakita ko na maayos naman at dapat karapat dapat natulungan itong taong ito dahil sa kanyang maramdamang sakit. Hindi lang sa puso, may cancer pa pala to. Opo. So, Kaya po, dahil naman po akong tumawag. opo, go ahead po. Go ahead po, Karudi. Kaya naman po ako dahil tumawag naman po sa ating congressman, Congressman Salteco at Congressman Jerry Bungalon upang matulungan po ang ating subabayan sa heart center ng kanyang gamutan. Sa madalang salita po, pinakaluwan siya ng ating congressman ng 100K para sa kanyang gamutan sa kanyang heart center. Ayun. Ora mismo. Ora mismo. At ngayon ay madadala niya na po yung Karudi. Opo, hindi pa siya lalabas sa ating tanggapan na hindi niya bitbit yung inagalog ng ating congressman, Congressman Saldico. Okay. Balikan natin si Nanay Alma. Nanay Alma, narinig niyo po? Opo. Ay, ano pong masasabi niyo, Nanay? Ora mismo ang pagtugon ng Ako Bicol Party List sa inyo pong pangangailangan. Nagpapasalamat po ako. Hindi po ako nagigo sa pagpunta ko dito, sir. Maraming salamat po kay Sardi ko. Congressman Jill Bungalon, Sir Rudy, sa programa niyo pong Tabang Oras mismo po. Maraming salamat po. Hangad po namin, Nanay, ang inyong kagalingan. Sabayan lang po natin ng paniniwala at pananampalataya, panalangin sa puong may kapal. Maraming salamat din, Karudi. Mamaya, babalikan po namin kayo dyan, Karudi, sa tuloy-tuloy po nating pagtugon at pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan. Samantala, dumako naman tayo mula sa Masbate. Isang ama ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong na mabawi ang kanyang nag-iisang anak na 2 taon nang nasa puder ng kanyang mga biyanan, habang ang misis nito ay nasa Laguna na at may kinakasama ng iba. Mula sa Buria, San Pascual, Masbate, makakausap natin si Danilo Rico. Magandang hapon sa iyo. Ayan na si Danilo. Okay, lapit natin si Danilo para magkarinigan kami ni Danilo. Danilo, magandang hapon sa iyo. Danilo, magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Sandali, hindi kami magkarinigan. Saan ba yung nito, volume? Pakiayos mo lang, para makausap natin ng maayos si Danilo. Okay. Danilo, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po, sir. Ayun, kumusta ka ngayon, Danilo? Mabuti naman po, sir. Mari mo bang maikwento ano bang nangyari? Bakit nasa poder ng biyanan mo itong nag-iisa niyong anak? Iniiwan po ng asawa ko po, sir. Kala ko siya mag-aalaga po, sir, pagkakuha po sa atin.
hindi pala. So hiwalay na kayo ng misis mo. Opo, sir. Kailan ba kayo nagkahiwalay? Kang ano lang po, sir, nung 2017 po ay 2018 po ata, sir. 2018, matagal-tagal na. O ito hindi naman sa pag-uusyoso at hindi naman sa pagiging tsismoso. Mari bang maitanong, ano bang naging dahilan? Bakit naghiwalay kayo ng landas ng misis mo? Ay ano lang, sir, sa silos lang po, sir. Sa ano? Sa silos lang po, sir. May lalaki po kasi siya, sir. Selos. Sino ang nagsiselos? Ikaw o siya? Ako po, sir, nung pumunta ko ron, sir. Ikaw ang nagsiselos. Opo, sir. Bakit ka Kasi naman nakita ko po, nagsiselos? sir, may kalampungan, sir, eh. Bakit ka naman nagsiselos, Rico? May kalampungan po siya, sir, eh. May kalampungan. Kalampungan saan? Sa cellphone, sa Facebook o aktual na kalampungan? Sa personal po, sir, nakita ko po. Nakita mo, anong ginagawa? Nung nagyakapan po sila, sir, nung pumunta kami ron nung birthday ng anak ko. Nagyakapan. O mabuti hindi mo tinaga yung misis mo at yung kalampungan. Ano, sir, inano ko na lang yung sarili ko ba na, malayo kasi, doon sa Laguna po, sir. Excuse me. Okay, so, ikaw na lang ang nagtimpi. Opo, sir. So, hindi ka na, ibig sabihin, na ikaw na mismo ang nagdesisyon na makipaghiwalay sa misis mo. Siya nakapaghiwalay po, sir? Siya pa nakipaghiwalay. Opo, sir. Dahil nagsiselos ka na, nakipaghiwalay na ng tuluyan yung misis mo. Opo, sir. Buti di mo naman kinasuhan. Hindi, sir. Walang pera po, sir, eh. Kasal ba kayo? Kasal po, sir. Okay. So, sa madaling salita, nung magkahiwalay kayo, kinuha niya yung anak nyo at nasa puder niya dapat. Opo, sir. 5 po sa akin, 5 taon ko pong alaga po, sir, simula sa pagkabata. Kanya nga lang, Tapos ang nangyari, kinuha niya pagkatapos iniwan niya sa biyanan mo. Opo, sir. Kinausap mo na ba yung misis mo tungkol dito? Kinausap ko na po, sir, nung lang po, sir, last year po, sir, 2023 November. O anong sabi Kinausap sa'yo? ko siya na babawiin ko yung anak ko po, sir, kasi ako po mag-aalaga para mapaganda ko po yung niya po, sir. Yung Kinabukasan. kinabukasan po, sir. O ano nangyari sa pag-uusap nyo ng misis mo? Ang sabi niya po, sir, tatawagan na lang po daw ako ulit. Kaya kakausapin niya yung tatay niya po, sir. Okay, ikaw ba kinausap mo na ba yung mga biyanan mo? Sinubukan mo na bang kunin yung anak mo sa mga biyanan mo? Opo, sir. Dinaanan namin, sir, sa barangay, sa DSWD, at saka sa PAW po, at sa attorney. O ano nangyari? Hindi man po kami binigyan ng solusyon po, sir. Bakit hindi kayo binigyan ng solusyon? Iwan ko po sa nila, sir. Pinapabalik-balik na kami, tapos wala naman po. Okay. Ikaw ba'y nagsusustento dito sa anak mo? Opo, sir. So, Kahit hindi ako pinapahiram po, sir, nagsusustento po ako kahit konti. Kahit hindi po ako nagdadala doon at saka si mama kasi binawalan po kami, sir, eh. so regular kang nagpapadala ng sustento sa anak mo? Opo, sir. O ano yung sabi ng biyanan mo? Bakit ayaw ibigay sa'yo yung anak mo? Kasi ikaw ang tatay. Iwan ko pa po, sir, nga eh. Kung ba't ayaw niya ibigay po, sir. Kasi ang gusto niya po nga daw, magkasya daw po kami, sir, eh. Wala naman po kaming kakayahan po, sir. Wala kaming pera, sir. Pero nagkausap ba kayo ng biyanan mo? Opo, sir. Nag-walk out, sir, sa barangay. Nag-walk out po siya at saka... O anong rason nila? Bakit ayaw ibigay sa'yo? Iwan ko pa po nga, sir. Kung ba't ayaw nga, sir. Walang rason, sir, eh. Nag-walk out kasi, sir. Hindi tapos yung usapan. Nag-walk out, walang sinasabi sa'yo kung anong dahilan. Opo, sir. Okay. Eto, makinig ka, Danilo, ano? Opo, sir. Okay, kasi nasa linya na si Police Master Sergeant. Wala pa? Opo, sir. Okay, sandali lang, ano? So, yung misis mo, anong sinasabi niya? Wala bang sinasabi sa yung misis mo na dapat makuha niyo na talaga yung bata? Wala pa po, sir, kasi hinihintay ko po siya ang tawag niya. Hindi naman po ako tinatawagan po, sir. At saka, ako po ang tatawag. Di na po ako sinasagot, sir, eh. May kwento na lumalabas na takot ka sa biyanan mong lalaki. Bakit ka natatakot? Sir, eh. Medyo may ano po, sir. Kasi yung mga anak niya nga, eh. Takot sa kanya, sir, eh. Matapang itong biyanan mo? Sir, eh. Sir? Matapang itong biyanan mo? Matapang po, sir.
Hindi mo kaya sa mano-mano? Oo. Hindi. Iwan ko lang po, sir. Ano na? Iwan ko lang po, sir. Okay, pero so yun nga, matapang, takot sa kanya yung mga anak niya, kaya pati ikaw, medyo nag-aatubili. Opo, sir. Kalagayan ko lang sir, eh. Ilang taon na nga itong anak nyo? 7 po, sir. 7 years old. Opo, Ay sir. bakit gustong-gusto mong mabawi ito sa poder ng biyanan mo? Ito ba'y napapabayaan or nahihirapan doon sa poder ng biyanan mo? Hindi ko lang po, sir, masabi po, sir, na pinapabayaan po, sir. Ang ano ko lang po, sir, dapat yung, sir, yung nasa ina po, sir, kaya kinuha nila sa akin. Kala ko po, sir, yung ina po yung mag-aalaga. Bakit? Hindi naman po pala, sir. Bakit iniwan ng misis mo? At bakit hindi na inaalagaan ng misis mo itong anak mo? May anak na po, sir, eh. May pamilya na po, sir, eh. May bago ng pamilya ang misis mo. Opo, sir. May mga anak na rin siyang bago. May anak na po, sir, isa. Okay, ikaw may kinakasama ka na rin ba? May anak ka na rin ba sa iba? May nanakan lang po, sir. Pero hindi pa po, sir, nag-live-in. Ano? May anak na nanakan po, sir, pero hindi naman po kami live-in. May naanakan ka na rin. Opo, sir. Kaso hindi kayo magkasama ngayon. Hindi po, sir. Pero yung naanakan mo, sinusustintuhan mo rin. Opo, sir. Hindi ko pinapabayaan. Very good, very good. Sino itong nasa linya? Si Police Master Sergeant. Okay. Makinig ka, Danilo, at makakausap natin sa kabilang linya ng telepono, mga kaibigan. Ito namang si Police Master Sergeant Mona Lisa Avila, WCPD PNCO ng San Pascual Municipal Police Station. Sargento, magandang hapon po. Hello po, sir. Good afternoon po. Opo. Sargento, may karapatan po ba itong biyanan na magdesisyon at pigilin na wag mapunta sa tunay na mga magulang, partikular sa ama, yung kanilang apo at ayaw ibigay sa tunay na ama? Siguro, sir, kung wala na yung biological father and mother, andyan na yung karapatan siguro ng lolo at lola. Pero kung naandyan naman po, syempre po, alam naman natin yung karapatan talaga ay nasa magulang pa rin po. Ayun. Kasi buhay pa naman yung biological father and mother, kaso yung mother ay may bago ng pamilya, may iba ng kinakasama. Pero yung tatay, desidido na kunin yung 7 years old na anak niya kasi sa tingin niya mas mapapaayos at mapapabuti yung kinabukasan ng kanyang anak kung ito ay nasa puder niya. So ibig sabihin, Sargento, walang karapatan yung lolo at lola na pigilan yung tunay na magulang or biological father na makuha yung kanyang 7 years old na anak. Yes po, sir. Nasa biological father pa po yan. Nasa totoong ama pa po ang lahat ng karapatan, lalo na po kung sa ikakabuti po ng bata yan. Opo. So nakikinig po ngayon si Danilo. Takot kasi siya sa biyanan niya kasi matapang daw yung biyanan na lalaki. Ano po ang dapat gawin ni Danilo para mabawi niya yung kanyang anak? Kasi hindi niya kayang pakiusapan yung biyanan niya dahil matapang. Ganito na lang, sir, ang gawin. Mas magandang gawin is umalik po sila, pumunta po sila dito sa police station, dito sa San Pascual, and hanapin na lang po nila ako kasi alam ko po, nakausap ko sila parang isang beses lang, kaso wala na pong follow-up. Ayun. So balik, kausapin na lang po ako and para mas mai-explain po namin sa kanila ng mabuti at matulungan po sila kung paano po ma-rescue ang bata doon sa site po. Opo. So kailangan lang magbalik siya dyan sa inyong tanggapan, Yes, hanapin po yes kayo po, at makausap po sir. Yes kayo. po. At kayo po mismo ang tutulong, Sargento. Yes po, sir. Ayun, okay. So yan, Danilo, narinig mo si Sargento? Opo, sir. Kailangan magbalik ka daw doon sa Municipal Police Station, hanapin mo si Sargento para siya mismo ang mag-aasikaso, tutulong sa'yo. Salamat po, sir. Opo. Sargento, maraming salamat sa iyo at aalalay din ang aming team, sasama ang aming team sa pagpunta ni Danilo diyan sa inyo pong tanggapan nang sa ganun ay mamonitor po namin kung ano po yung magiging kaganapan pagdating po sa pagsusulong ng kanyang karapatan bilang ama sa kanyang anak. Maraming salamat po, Sargento. Mabuhay po kayo. Thank you po. Okay. O Danilo, Po. magpapadala kami ng aming team dyan para masigurado na mabawi mo ang iyong anak sa iyong matapang na biyanan. Salamat po, sir. O anong masasabi mo sa biyanan mo kung nakikinig yung biyanan mo ngayon, Danilo?
Ang masasabi ko lang po sa kanya, sir, ibigay niya dapat yung karapatan ko sa bata, sir, eh. Eh sa misis mo, ano naman ang mensahe mo sa dati mong misis? Ay, ano lang po ako, sir, na ano ko lang sa yung anak ko po, sir, makuha ko po, masaya na po ako, sir. Masaya ka na. Sir. Pero sigurado ka, Danilo, na kapag nakuha mo yung anak mo, aalagaan mong mabuti at bibigyan mo ng magandang kinabukasan? Opo, sir. Okay, very good, very good. Ano? So, anong mensahe mo sa anak mo? Sabi ko po, sana makuha ko ng maayos po, sir, yung anak ko po, sir. Mahal na mahal mo ba yung anak mo? Mahal na mahal ko po, sir. Okay, lalaki ba ito o babae? Danilo, lalaki o babae yung anak mo? Babae po, sir. Ayon, babae. Okay, so Danilo, hintayin mo yung aming team. Sasamahan ka namin na magpunta ng San Pascual Municipal Police Station at nang sa ganoon ay mabawi mo at maalagaan mo ng maayos ang iyong 7 taong gulang na anak. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, mula sa Ligao City, isang ama sa 9 na anak, hirap ngayon sa sitwasyon ng kanyang tiyan dahil sa tumor na patuloy na lumalaki. At isang dalaga na tubong malilipot albay naudlot ang pangarap na makapagtrabaho sa barko dahil sa nakitang sakit sa puso. Ang pagtugon sa kanilang mga pangangailangan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Kasama natin ngayon si Abby Canillo. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na walang hinto ang paglaki ng tiyan dahil sa iniindang tumor nito. Magandang hapon sa iyo, Abby. Magandang hapon po, sir. Yan. Kailan pa iniinda ng mister mo itong lumalaking tiyan niya? Ano pa po, September pa po nagsimula po. September nung isang taon? Opo. 2023? Opo. Okay. Ang laki ng tiyan niya, mabigat ba ito? Ano ba ang laman? Matigas ba? Bukol ba ito? Anong klase? Matigas po. Matigas? Opo. Malaking malaki? Malaki na po. Gaano na po kalaki? Mga 6 months na po buntis. Parang buntis na po, 6 Parang months. buntis na 6 months? Opo. Okay. Ano po ang sabi ng doktor? Napatingin nyo ba ito sa doktor? Opo. Ano po ang sabi ng doktor? Ano ang dapat gawin? Kailangan bang isailalim sa operasyon itong mister mo? Opo. Okay. So, sa lalong madaling panahon daw? Opo. Ito. Ayan na yung mister nyo. Payat siya pero yung tiyan niya ang malaki. Opo. Ano ba trabaho dati ng mister mo? Magsasaka lang po. Walang lang. Mahirap maging magsasaka. Opo. Maging proud tayo. Magsasaka ang mister mo. Ano ang sinasaka niya? Yung magtatanim po ng palay. Okay, Tapos, nagtatanim ng palay. Bigla ba itong lumaki at sa duda nyo, bakit nangyari ito? bigla po siyang lumaki nung May po. Tapos madalas po masakit na. Okay. Ilan po ang anak nyo ng mister mo? Siyam po. Siyam. Makamandag ang yung mister. Ilang taon yung panganay? 23 po. 23 yung bunso. Pa lang po, magdadalawang taon po. Magdadalawang taon. So ngayon, malaki na yung tiyan ni mister, hindi nyo na Opo. magawang 10. Hindi na madadagdagan. Hindi na po. So paano nyo ngayon natutustusan yung pang-araw-araw nyong pangangailangan? Siyempre, nakakapagtrabaho pa ba yung mister mo? Hindi na po. So sino yung tumutulong sa inyo? Yung anak ko pong panganay, tapos yung pangalawa Nagtatrabaho na sila? po. Opo. Kayo po? Nagbabantay lang po. Nag-aalaga po sa kanya. Okay. So, ano sa tingin po ninyo yung naging rason bakit lumaki yung yung mister nyo ba may bisyo? Mayroon po, nag-iinom po siya ng alak dati po. Tapos, malakas siya uminom ng alak? Opo, naninigarilyo po. Naninigarilyo. Ano pa? Pero ano sabi ng doktor? Saan daw ito nakuha ng kwan? Sabi daw po, nasobrahan po sa alak. Nasobrahan sa alak, kaya lumaki yung tiyan. Opo. Ayun. So, dapat pala hindi tayo masobrahan. Opo. Oo. Nung malakas pa ba siya, ilang beses siya uminom sa isang linggo? Araw-araw ba? Gabi-gabi? Hindi naman po. Paminsan-minsan lang po. Pero todo? Opo. Sino mga kainuman niya? Mga barkada niyo po. Ngayong may sakit na yung mister mo, yung mga barkada, asa na? Wala na po. Hindi na po. Hindi na pumupunta? Hindi na po. Hindi na pinupunta yung mister mo? Hindi na po. Yan. Magsilbing leksyon po ito. Yung mga barkada, masarap lang nakasalo sa inuman at pulutan. Pag may sakit na, hindi na nagpapakita. Opo. Kahit isa, wala nagpunta? Mayroon din po. Yung iba. Pero yung iba, wala na? Wala na po. Madalas ba silang dumalaw o bihira na? Bihira na lang po. Bihira na. Okay, para kayo ay ora mismong matulungan, makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Ma'am LB. Andali, ayusin lang natin. Ma'am LB, magandang hapon. Magandang hapon po. Ma'am LB, kawawa naman itong, ano nga yung pangalan ni mister mo? Ronald po. Ronald. Opo. Kawawa naman itong si Ronald. Nung malakas pa ito at walang sakit, linggo-linggo nandoon yung mga barkada. Magkasalo sila sa pulutan at inumin. Pero ngayon, parang 6 na buwan na buntis itong barkada nila at malaki ang tiyan. Wala na yung mga barkada, hindi na nagpapakita. Ano po Wala na silbi Sir Jose. Oo nga. Ano po ang maring maitulong ng Ako Bicol Party List, Ma'am LB? Tanong ko lang po kay nanay, nadala na ba yung asawa niya dito sa BRSMC? O asan yung mister nyo, Mrs.? Nasa bahay na. Nasa bahay pa? Opo. O nasa bahay pa pala? May check-up na po siya dito sa amin? Mayroon na po. Saan kayo nagpa-check up? Sa Albay po.
Sa Albay, Opo. sa BRHMC. Opo. May nakapagpa-check up na daw, Ma'am LB. Okay, ano po yung mga request sa kanya, nanay? Ano po daw, kailangan daw, opera daw. Kailangan daw, Ma'am LB, ipa-opera ka agad. Okay, pero bago po yung surgeon i-operahan, may mga kailangan pong gawing test. Opo. Dalhin mo na yung nanay sa akin yung Nakapagpa-test mga na ba kayo? request, kung ano yung mga request na kailangan. Nakapagpa-laboratory test na ba? Mayroon na po. Meron na, Ma'am LB. May mga laboratory test na. Opo. May ultrasound na po siya. May ultrasound na. Mayroon na po. Meron na, Ma'am LB. Okay. Ngayon, kailan po ang schedule ng operasyon? Wala pa po. Wala pa po, Ma'am LB. Ikaw daw ang inaasahan nila na magpa-schedule. Ako ba? Opo. Wait lang. Dalhin na lang po dito, nanay, yung papel ninyo, nanay, ha? Yung galing po dito sa doktor na papel. Dalhin po dito sa amin para po makausap po yung doktor kung kailan yung schedule ng operasyon ng asawa niya. Okay. So ngayon, pagkatapos ng programa siguro, Ma'am LB, papuntahin na namin dyan itong si nanay para magkausap kayo para maayos yung schedule ng pagpapa-opera. Ano po? Yes po. And then regarding po sa bayaran sa hospital, huwag mo makalala si nanay, sasagutin po natin ang ilang mga bayarin. Nanay. Hospital, huwag lang po sila mag-private room, ha? Okay. Sagot na po ng Ako Bicol. Opo. Wag lang daw sa private room. Yes po, ni Boss Aldi and ni Kong Jill na lahat ng nangangailangan ng tulong-tulungan natin sa abot ng ating makakaya. Maraming salamat, Ma'am LB. Mabuhay ka. Dumami pa ang lahi mo. Salamat. Thank you so much. Good day. Narinig mo, nanay. Kailangan lang magpunta ka doon kay Ma'am LB para maayos yung schedule. Huwag kayo mag-alala kasi sasagutin ng Ako Bicol yung operasyon. Opo. At maliban dyan, nanay, meron pang munting halaga na inihandog ang programang ito ni Congressman Saldo ko sa iyo para magamit mo. Thank you po. Taga saan po kayo? Piodoran Albay po. Piodoran, malayo-layo. Doon sa aking kumparing mayor, Ipading Alan. Opo. Yan sa iyo na yan, nanay. Kunin mo na. Po. Maliban pa dyan, nanay, meron pang inihandang food packs o pagkain, grocery, ang aming programa para pa rin sa... Ayan. Kumpleto yan, nanay. Pag-uwi mo, masarap magluto, lalo na ngayong maulan. Anong masasabi mo, nanay? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Thank you po talaga. So, kayo, nanay, ay makakapagpatunay ng Ako Bicol ay katulong na, kakampi pa. Opo. Okay. So, Thank nanay, you po. sana gumaling yung iyong mister. Opo. Baka pag gumaling, sa barkada na naman ang kaharap, ha? Opo. Ay, dapat ikaw ang kaharap, nanay, para maging 10 yung anak nyo, ha? Opo. Okay. Thank you po. Samantala, mga kaibigan, balikan muli natin ang NCR Action Co Center Satellite Office. Kasama pa rin natin si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po uli sa inyo, Caro Di. Magandang hapon din po sa inyo. Ang iyon nyo namang katabi ngayon, Caro Di, ay isang Bicolana, si Eloisa Marie Balagi. Tama ba? Balagi o Balaguer? Balaguer po. Balaguer. Kasi nakalagay dito Balagi. Okay, Balaguer. Tobong malilipot Albay at ngayon ay nakatira sa Maynila. Siya ay nagbabalak sanang makapagtrabaho sa barko. Ngunit nang ito ay magpa-medical, dito na nalaman na mula noong bata pa lang pala ito, may iniinda na siyang sakit sa puso na kung tawagin ay Wolff-Parkinson-White Syndrome. Kaya dahil rito ay naudlot na ang kanyang pangarap na makapagtrabaho sa barko. Magandang hapon sa iyo, Eloisa. Hello po, magandang hapon po. Bakit naman, Eloisa, sa lahat-lahat ng gusto mong maging trabaho, bakit sa barko mo gusto magtrabaho? Para po mag-explore po sa ibang bansa and also po para makatulong na din po ng malaki sa aking mga magulang. Bakit ayaw mo sa eroplano? Bakit gusto mo sa barko? Magta-try din po. Try lang din po kung ano po may dumating na opportunity. Okay. So, kumusta ka ngayon? Kumusta ka ngayon matapos maudlot yung pangarap mong magtrabaho sa barko dahil hindi ka pala pwedeng magbarko dahil meron kang sakit sa puso? Kumusta ka ngayon? Medyo nag-worry po pero alam ko po na God will make a way po na magpo-provide po para magkaroon po ako ng for procedure. Okay. Magkaroon po ng financial assistance po. Okay. Ano yung madalas na epekto nitong sakit mo sa puso? Ito po yung isang sakit po na sa puso na may abnormalidad po sa daloy ng ugat sa puso. It's also inborn po, kaya wala po din siyang symptoms
Kaya wala po akong nararamdaman simula So kailan mo lang bata. ito na-discover? Na-discover ko po to nung June lang po ng pagpa-medical ko po sa barko, and then na-diagnose na po ako doon. So ibig And then may sabihin, nag-undergo ng Eloisa, noon wala kang nararamdaman at wala kang kaalam-alam na may sakit ka pala sa puso. wala po. Saka sa side din po ng parents ko, wala din po. Kaya nabigla lang din po ako na meron po palang sakit akong gano'n. Ikaw ba'y dalaga pa? Ikaw ba'y dalaga pa o may pamilya na? Dalaga pa po. Kaya gusto ko din po muna makapag-abroad bago po Wala pa bang lalaking nananakit ng puso mo? Wala po. Minamahal po ako. Ayun! Yan ang magandang balita. So bagamat ikaw may sakit sa puso, ang importante, walang lalaking nagbigay ng sakit sa puso. Wala po. Meron lang po. Ito bang sakit na ito, ano sabi ng doktor? Namamana ba ito sa pamilya nyo o lahi nyo ba may ganitong sakit? Inborn daw po. Simula daw po ng pagpanganak sa akin. Meron na daw po ako nun. Inborn po. Pero sa pamilya nyo, ikaw lang may ganyang sakit? Opo. Okay. Wala naman po yung ano. Saang barko mo sana plano magtrabaho? Sa ano po, ngayon po na-hired na po kasi ako sa isang company agency po dito. Bali po yung biyahe po ng Europe. Yung ibang po pong kasabay mag-apply, nakasampa na po sila ngayong July. Ayun! Tapos medyo na-stress na po ako ng konti po kasi nag-delay po yung application ko dahil po sa medical. So ikaw sana ay tanggap na, kanya nga lamang ang nakakaabala sa iyo ngayon para hindi ka makasampa ng barko, itong sakit mo. Yes po. Kaya kailangan ko po muna mag-undergo ng procedure para maging physically fit na po. Ano daw yung sabi ng doktor? Anong kailangan gawin dito sa puso mo? Kailangan daw po ng radio frequency ablation wherein po may i-ano daw pong catheter papunta po sa heart po, and then i-update lang po yun para So normal na po. may lunas, may gamot dito sa sakit mo sa puso? Okay. Meron po. And yung procedure na yun, mga 30 minutes lang po. Okay. Sige, balikan natin si Karudi Vizcaya. Karudi, ano ang magagawa mo sa puso nitong si Eloisa? Ay, kung magagawa natin sa puso ni Eloisa, kailangan tulungan natin para mabuhay ang kanyang puso. Opo. Kaya pinagkalubang kagad siya ng ating Congressman Tandico at Congressman Jay Bugalot ng kanyang karaingan upang bigyan kagad siya ng pangpagamot sa Philippine Heart Center upang siya'y magkaroon ng kagad ng lakas para makapaghanap buhay siya. So ibig sabihin, Karudi, ngayon mismong araw na ito ay paliligayahin ng Ako Bicol ang puso nitong si Eloisa. Opo, papaligayahin para makuha niya yung guarantee letter niya. Hindi siya lalabas sa ating tanggapan dito sa Congress na hindi niya pinipit sa kanyang guarantee letter na pinakalob ng ating mga Congressman Saldico at Congressman Jel Bugalon. Pinakalob siya ng 100K 100 para magpagamot sa kanyang heart center. 1,000 pesos. Okay, balikan natin. Eloisa, narinig mo. Narinig mo yung sinabi ni Karudi. Yes, ora mismo ay may tugon at may aksyon si Karudi at ang Ako Bicol sa iyong puso. Yes po. Sobrang nagpapasalamat po ako kay Congressman Saldico, kay Congressman Gil Bungalan po, and kay Sir Rudy po Vizcaya. Oy, kababayan mo si talaga. Congressman Jill Bungalon, taga First District siya. Ikaw, taga Malilipot, taga Tabaco, taga First District si Congressman Jill. Yes po. Opo. Oy, bala ka na, i-chismis mo na lang sa mga taga First District na si Congressman Jill. Gwapo na, matulungin pa. Oo nga po. Tsaka, totoo talaga po na dito sa Ako Bicol, Tabang, ora mismo po talaga. Kaya ang puso ko po ay sobrang tuwang-tuwa po sa tulong po na pinagkaloob ng Ako Bicol. Okay. Hangad namin, Eloisa, ang paggaling ng iyong puso sa tulong na rin ng Ako Bicol. At kung sakaling may mananakit sa puso mo, huwag kang mag-atubili. Lumapit ka lang kay Karudi, ha? Bubuhayin po ang kanyang puso. Ayaw! Nananawagan din po ako sa taga First District sa Tabaco Albay. Sana naman po yung ating masipag na congressman dyan, Congressman Gel Bugalon, siya po ay madaling lapitan at madaling tumulong sa kapwa. Ayon.
Karodi, maraming salamat sa iyo. Hangad namin Eloisa ang inyong paggaling. Sabayan natin ang pananampalataya at panalangin sa Pong May Kapal. Maraming salamat, Karodi. Sana'y dumami pa ang lahi mo, Karodi, upang marami kang mapaligayang puso. Maraming salamat din po dyan sa inyo. Okay. Yan po mga kaibigan ang ating Action Call Center NCR. Muli mga kaibigan para sa ating mga kababayan sa Caloocan City, bukas ang Action Call Center ng Ako Bicol Party List sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules para sagutin ang inyong mga medikal at legal na pangangailangan mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Kaya kung ikaw may hinaing, maaari na kayong dumulog sa ating tanggapan every Wednesday mga kaibigan. Samantala sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpatungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, dyan po sa Kapitolyo sa Camarines Norte. At dyan naman sa mga taga Camarines Sur, maaari din kayong dumulog, dyan po sa Zona 2, Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko